Hi there! This is Mark Cabrito Official. Ang tanging hangad ay just to share my happiness on board. Tara! Wala nang garland para sa Christmas tree. Ayan. Wala nang garland para sa Christmas tree. Wala na. Kunin na lang mamaya. O kaya everyday. Every other day. Lantern to, di ba? Can I have this? Asan na sila? Paano may tatayo yung Christmas tree? Yeah. You, where are you? I saw you. You didn't see me. Parang malis ka na eh. Wala lang ako saglit sa paningin niya. Hinahanap na ako. Agad. Sana all. Baby, I'm always here. I always... You went to your cabin, Mafia. I will wait for you. Ito nang hanggang may mapya pa rin. Magdadala ko ng phone sa cabin. Ako may balls din ako. Dalhin ko na din. Bas, bunga ng Hindi, may balls ako ganyan sa kabina. Ito naman. Ay ako marami Marami rin. sa kabina ko pag wala akong ganyan. Saka mo ako sabihan na Akala ko basto. ibang Ako rin Ikaw marami. ang masamang nag-iisip. Di ba marami akong bola ron? Gago. She said she will bring balls. I say I have balls also. But yours only two. No! It's like that. I need three. Hey, Bas, susumbong. Ano yung balls? daming balls. May balls na Asan ang balls? Paano ito ma'am? Pumunta tayo mamaya sa kabina, papakita ko sa iyo may balls nga doon, ganito. Ay, gano'n. Sa kabina talaga. Ang balls. Kala ko ng balls na yun. Asan nga ito ibutang? Kani. Uy! Wala ba tayong table na may butas sa gitna? Yung Table star. with the hole in the center. Asan na siya butang? We put right there already. There. Where else? Here, here. Nice, Chinese Ang dami ang dami matangkad eh. Marami mo. Ano to? Para saan to? Ano yan, saranggola? Palipad. Try. Ang tanong ito, ano to? Ganito siya, parang patayo. What is this? Ano nga yan? Maganda yan din sa ano. Ganun-ganun Sa may kuha sa buffet. Buffet area. Dapat Ano siguro yun? headband. Oo, tapos lagyan mo ng Ako na lang. sa loob. Asan na si ano? Oh, gumanyan ka dito. Sasabitan ka ng ornaments na rin. Ay, ang cute! Saan yung nilagay? Ay, wala na rin ilalagay sa Christmas tree eh. Wait, ikaw, magpapasko ka dito. Kailangan ko sa kamaya, para medyo Ang romantic. ganda. Ang ganda. Tapos may, ano pala dyan, may camera pa pa. Ha? Nag-vlog yan. Si Trixie? Tatlo ba kayo? Wala na kayo dyan. Parang saan to? Dadala talaga ako ng buhok sa kabina. Dahil wala siyang balls ngayon, magdadala na lang siya ng balls. Dadala ako ng balls doon.
Hindi, gumagana yung isa. May battery. Uy, ito oh! Lagyan natin. Para saan na to? Ako. Hindi ko ma-figure out. Ano, Trixie? Tara. Tingnan mo yung mga nakalawit na wire dun sa... Dapat dito sinagad. Ayan, Christmas na. Oh.
So, briefing natin yan sa taas na.
Tanggal na, oh. Nilihimas Isang oras pa lang tayo, tanggal na, oh. Ang mamaya ka na ni Oliver! So, how was Turkey? Uuwi ka na, madam. Hindi mo na alam yun. Hindi mo na alam. Oo, kami na kayo. Libre ni Cardo yan. Nasa si Cardo? Nawala si Cardo. Tapos ka na ng kape. Tingnan mo, nagkape na siya. Ay, tinapay pa, ha? Galing talaga ni Osang. Paano na Osang kung wala ka, Osang? Bird machine check. Unplug sa lang na, mamaya na na i-on-plug. Pareho naman doon lang yung saksakan niya, yung dalawang yun lang. Ano muna, unplug muna for now. Tapos na. Hintayin pa natin namin ang Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save it from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save it from tears, I'll give it to someone special. Ang laging tanghal is just to share my happiness on board. Maraming salamat po sa inyong panonood ng ating video. Kung hindi mo pa click like, share, subscribe, at ang bell button. Kung bago po kayo sa aking channel, just click subscribe. Sama niyo na rin po ang bell button for all notifications.